Magandang araw mga kaibigan. Papag-usapan natin ang magandang counter moves. Mga pangontra na gagawin ni PRRD, Senator Bato, Senator Go. Dito sa ginagawa ngayon ng Quadcom na pilit nilang pinipicture na napakasama ang war on drugs ni PRRD nung siya pa ang presidente. Okay. So ano yung magandang hakbang na gagawin ng Duterte Camp? Ito po sa news ng GMA News Online. Title, Bato to launch moto propio into war on drugs, Duterte to be invited. Ayun. Sa wakas, magkakaroon na ng venue si PRRD na magsalita, masagot 'yung mga bato, uh, mga itinaparatang sa kanya na kamalian na nangyayari nung War on Drugs. Sa Quadcom, kung ano-ano na lang ang mga pinapakita mga oh, ini-interview, oh, isa na 'yan si police colonel uh, Garma na umiiyak na nagbigay ng kanyang testimonyo testimonya na dawit uh, yung reward system ng para makapatay ng uh, mga drug lord may may reward financial reward at kung ano-ano pang mga ano mga paninira ah uh, ang Quadcom sinasabi nila iimbitahan nila si PRRD but nasa presidente na kung mag-attend o hindi na I'm sure hindi mag-attend o dito ngayon sa Senado na kung saan si Senator Bato ang mag uh, preside moto proprio ah ito na pagkakataon na para masagot nila yung mga ipinupukol sa kanilang mga paninira okay so bakit magsasagawa ng motopropyo. propio. Yung bang kasi naka ang Senado ngayon. So bilang chairman ng Committee on uh, Public Order and Dangerous Drugs, kahit naka-break ang Senado ngayon, magsisimula na si Senator Bato asap. Okay, ang nagbigay lakas loob ni kay Senator Bato na magsimula uh, na ng kanyang uh, Investigasyon is yung sinabi ni Senator Bongo na mag-file siya ng resolusyon sa Senado once na nagresyo ang session mag-file siya resolution calling for an aid of uh, uh, an inquiry in aid of legislation sa Senado at bahala ang uh, Senate leadership kung anong committee ang mag-handle. And most likely, Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kaya ito ngayon, uh, getting a cue from Senator Bongo, aya nabigyan ng lakas ng loob si Senator Batonga, okay, sige, conduct tayo ng ng uh, proof uh, para maliwanagan ang taong bayan tungkol sa uh, war on drugs panahon ni PRRD. Okay, ito ang statement ni Senator Bato. Definite na yan during the break. Moto propio muna habang Diva na-refer sa akin yung resolution ni Senator Bongo. Okay. Uh, ano pa? Okay iinbitahin ba si PRRD? Sabi niya, ipapatawag natin uh, imbitahin si PRRD at kung sino-sino pang cabinet member niya noon na pwede nating magiging resource person. Uh, ito ang maganda. Yung mga uh, nag-participate mismo noon sa War on drugs, sila ngayon ang resource person. Sila ang magsasalita. And I believe, baka mag rin ng mga nakinabang. Yung mga nakasaksi sa example. <laughs> uh, yung kagaya ba ni Congressman Joma? Na nung ako'y mayor sa Ormoc City, gumanda yung siyudad namin dahil sa war on drugs. <laughs> I believe marami pang mga mga local government officials na magsasalita ng ganyan kaya believe ako dito kay Joma hindi siya takot na pag-initan sa ano hindi siya takot pag-initan doon sa kongreso, kasi kung ano ang experience niya sinasabi niya ano pa uh, yung sinabi niya na Informahan pa niya si Pangulong Duterte tungkol itong plano nito, ito. But he is confident. Okay? He is confident that the former president will attend the parallel probe in the upper chamber. Sabi niya, wala pa pero malaking posibilidad na mag-attend siya kung kami ang mag-imbita. Mukhang mas komportable siya dito sa Senado kesa lower house. Of course. Kasi sabi niya sa lower house, pwede akong mag-attend. But they must be ready to ask me sensible uh, educated questions, pag hindi baka mamalasin sila. Ah, <laughs> uh, palagi ko, hinding hindi siya mag doon sa quadcom. Ito sa Senado, pagkakataon na po para kasi pinapalabas nila na napaka napakasama yung war on drugs I don't know sa inyong mga lugar mga kaibigan ako sa mga maraming lugar na na puntahan ko dito sa Mindanao wala pa akong nakausap na nagreklamo dahil sa masamang epekto ng war on drugs panahon ni Pierre Arte. Lahat nagpapasalamat. Kabi nila, tumahimik ang lugar namin. Uh, natakot yung mga drug addicts, kuminto, yung mga drug pusher, lumayas. So, basically, tahimik. <coughs> <coughs> Hindi naman perfecto, wala nang gulo nung kailan. Yung problema sa war on drugs, talagang ano, na, na, nasaksihan ko yung magandang epekto at ito ngayon, nakakalungkot isipin na sinisira nila yung magandang uh, ginawa ng panahon ni PRRD. So, Quadcom, in aid of legislation, kunuhay, ano ba ang batas? Wala pa silang, wala pa silang, nakailang buwan na ba ang Quadcom? More than one month na? Ano kaya ang batas na iamin nila? ay sabi ni Mr. Tiglaw sa kanyang kolom, uh, ano, uh, inquiry in aid of re-election. Oh, so salamat kay Mr. Tiglaw sa kanyang kolom sa Manila Times. Ay, sabi niya, wala, sisirain nilang mga Duterte, hindi nila kayang sirain uh, si PRRD, according to Mr. Tiglaw. They will not succeed. Kasi nga, yung Napakataas na trust and approval rating ni PRRD nung umalis siya. Plus yung survey noon na 88% sa mga respondents, they approve of the drug war Yun ang uh, talagang pangyayari sa ground. Uh, halos 9 out of 10 Pilipinos, magsasabi na malaking tulong ang war on drugs ni PRRD. Ang mga umaayaw man lang, ito ngayon, dahil nagagamit sa politika, sinisira na nilang war on drugs para magiging irrelevant ang mga Duterte. Lalo na ngayong midterm election at lalo na itong si DP Sara na siya pa rin ang pinakamalakas na kandidato for president sa 2028. As early as now, Ayan, ginagamit na nila yung war on drugs para sirain ang mga doterte, But then, ang taong bayan hindi na madaling maluko ngayon dahil social media na eh. Ang dami ng mga, mga nag expound Hindi na lang, pagpakinggan nyo, basahin nyo mga, ano na, sa mainstream media, both print and broadcast uh, broadcast. Nako, talagang yan ang palagi nilang ini-emphasize yung mga findings kunuhay ng Quadcom. But ngayon na magsisimula ang uh, hearing naman sa Senado, tignan natin, uh, sana maliwanagan ang taong bayan, sana magkaroon ng patas na reporting ng mainstream media. Eh baka naman hindi nila pansinin, eh yun na, makikita nyo na kung ano talaga ang motibo nitong Quadcom na ito.